ingat Mars. Mars, ingat. Ingat kayo. Ode, ingat. Oo. Oo, sige. Trupa, ingat, trupa. Ingat ah. Ito po ang lakbay. Ingat, ingat, ingat. Yan. Safety is number one. Lagi po ang safety. Ingat, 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 ingat. Ingat tayo, ingat, trupa. Ingat, trupa, ingat, ingat, ingat. Trupa, ingat ah. Ingat. Yan. Let's go, let's go. Go. Yes. Gayap na kami mga diba. This is Unan Race mga diba. Ito racing endurance challenge lang po ito ng Lakbay Pangasinan 600 kilometers. So last ticket po rin mga diba. Ayan, ang dami excited. Nakakaba. Maraming bago, maraming babakbak. Ayan. Ayan, mga diba. Kita po ulit tayo. Mga diba.
kami mga trupa. Maganda yung rota. Tapos, ayun, walang tulog. Ayun mga trupa, maraming salamat sa inyo sa mga lahat ng suporta sa akin. Ito yung nakalaban namin sa Treo. Sayang. Pero nauna kayo kanina, di ba? Nauna kayo, nakasalubong pa namin kayo sa may sa may San Manuel. Oo. Pababa na kayo, packet pa lang kami. Wala kayo. Sayang. Sila sana yung top 2. Kukunti pa nandito, marami pang nawawala, marami pang hindi nakakarating mga trupa. Ito yung bike natin mga trupa. Ayan. Treo natin, ito yung Treo natin. Ito yung kasama natin sa Treo. Ayan, tatlo. Dalawang sniper, isang Aerox. Bike number mga trupa 999. Maraming salamat sa inyo mga trupa. Maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa MotoKicker. Maraming salamat sa lahat ng nang-sponsor. Kung hindi dahil sa inyo mga trupa, hindi tayo makakalaro dito. Maraming salamat. Ingat tayong lahat mga trupa. So yun, huwag nyo kakalimutang mag-like and subscribe sa aking YouTube channel mga trupa. Ingat tayong lahat palagi. Ayan, nakafinish na tayo. So yun, kita-kits ulit po tayo sa next vlog, next endurance. Alright, bye mga trupa. Bye. Roger it.